Magandang umaga po sa inyo mga idol at welcome po sa aking channel. So papalaot ulit kami ngayon. Bali ug-ug ulit yung gagamitin naming pamamaraan. Sana marami pang kumagat. Kasi nung nakaraang naglaot kami, marami kaming nahuling dilis at malilit na galunggong. Sana ngayon makahuli pa ulit kami. Tara, samahan nyo kami. Shout out nga po pala sa mga sumusunod. Ayos mga idol, bali nandito na kami sa aming spot. So nandito kami sa boya. Sana marami pa kaming mahuli na dilis at galunggong. Bali ug-ug yung gagamitin ulit naming pamamaraan. Yung pamain ko kulay green at orange pa rin.
Ayos mga idol, may nahuli na kami ritong pang ulam. Kahuli kami ng dilis at galunggong. So pwede na to pang ulam. Medyo mahina kumagat sa ug-ug yung mga isda ngayon. Pero sa unahan namin may lutang na tuna. Susubukan namin maghabol. So patiwtiw yung gagamitin namin. Eto mga idol yung gagamitin ko. Kakagawa ko lang nito nung nakarang araw. Medyo maliliit yung pain dito. Yung kulay nito, kulay green, orange at saka sky blue. So sana may kumagat dito. Sana makachamba kami kahit isa. May lutang na. Laki mga idol, laki chamba kami. Maan. Woo! Huli mga idol. Humabol pa mga idol sa New Year. Nakaisa pa. Nayari sa tiwtiw. Ayos mga idol. Nakachamba kami ng isang tambakol. Nahuli namin sa Patiwtiw. Pandagdag din yun sa mga dilis at galunggong na nahuli namin kanina. Medyo maganda yung huli namin ngayon. Kahit konti yung nahuli namin sa ug-ug o sa bikik. Nakachamba naman kami ng isang tambakol. Ito nga pala mga idol yung nahuli namin. Yung mga galunggong at dilis nahuli namin sa ug-ug. Tapos nakachamba kami ng isang tambakol. Nahuli namin sa Patiwtiw. So ayun, may pang-ulam na kami. So uwi na kami mga idol. So maraming salamat nga po pala sa pagsubaybay sa aking channel. Hanggang sa susunod po ulit.